Hi guys! For today's video, samahan nyo kaming puntahan ang isa sa pinagmamalaking tourist spot dito sa Bagao, ang Kalimudinan Falls. Bago nga natin marating ang nasabing atraksyon ay kinakailangan natin dito ng malakas na tuhod dahil mapapalaban tayo sa mahaba-habang lakaran. Kung tayo nga ay manggagaling dito sa pinakasentro ng Barangay Santa Margarita, humigit kumulang 7 hanggang 9 na oras tayo maglalakad. Pero depende pa rin kung gaano tayo kabilis maglakad. Pwede rin pala tayong gumamit ng motor dito hanggang sa kung saan lang kaya, lalong-lalo na ngayong summer, para konti na lang yung lalakarin natin. At dahil nandito na kami sa Kamunayan, mahigit 1 oras na lang yung lalakarin namin. At dito'y kailangan lang namin akyatin ang isang mataas na bundok. At saka kami bababa at tatawid sa mga ilog. At mula nga dito, naririnig na namin ang pagaspas ng tubig at na-excite na ang bawat isa. After 1 hour and 47 minutes na paglalakad, nakarating na tayo dito sa Kalimudinan Falls! See the beauty of Kalimudinan Falls! Super ganda guys! I wish andito kayo para ma-experience nyo yung the same feeling na na-experience namin ngayon. Mula nga sa taas ay bumubuhos ang isang malakristal na tubig kung saan ito ay napakalamig din. At ito'y tinatayang merong 100 meters ang taas. Mula nga sa baba ay ramdam na ramdam mo ang napakalakas na buhos ng tubig. Yung gugustuhin mo na lang tubig na lang maramdaman mo at hindi siya. Charot.